Ika-76 na kabanata, Diyos ang magtatagumpay. Tunay na si Yahweh kilala sa Huda, sa buong Israel, dakilang talaga. Nasa Jerusalem ang tahanan niya, sa bundok ng Zion, doon tumitira. Lahat ng sandata ng mga kaaway, mga panat sundang, baluting sanggalang, doon niya sinirang walang pakundangan. O Diyos, dakila ka. Ikaw ay maringal, higit pa sa matatag na kabundukan. Walang magawa, matatapang na kawal. Binawi ng Diyos ang taglay na samsam. Nahihimbing sila at nakahandusay. Mga lakas nila, lahat ay pumanaw. Nang ikay magalit, O Diyos, ni Jacob, sakay at kabayo'y pawang nangalugmok. Ikaw, O Yahweh, kinatatakutan. Sino ang tatayo sa iyong harapan? Kapag nagalit ka sa mga kinapal, sa iyong paghatol na mula sa langit, ang lahat sa mundo'y takot at tahimik. Nang ika'y tumayot gawin ang paglitis, naligtas ang mga api sa daigdig. Ang matinding galit sa iyo ng tao, hahantong na lahat sa pagpuri sa iyo. Silang nangaligtas sa mga labanan, laging magpupuri at mangagdiriwang. Mga pangako mo kay Yahweh, iyong Diyos ay iyong tuparin ng tapat sa loob. Dapat na magdala ng mga kaloob ang lahat ng bansa sa iyong palibot. Hambog na prinsipe ay ibinababa, tinatakot niya, hari mang dakila. Ika-77 kabanata, Kaaliwan sa panahon ng bagabag. Sa Diyos ako ay tumawag at dumaing ng malakas. Ganoon ang aking daing upang ako'y dinggin agad. Hinanap ko'y Panginoon sa panahong may bagabag. Hindi ako napagod, dumalangin na magdamag. Ngunit di ko nasumpungan ang aliw kong hinahangad. Nagunita ko ang Diyos, kaya ako ay dumaing. Ako ay nagdidili-dili, ngunit ako'y bigo pa rin. Hindi ako patulugin, waring ito ay parusa. Hindi ako makaimik pagkat ako ay balisa. Nagbalik sa gunita ko ang nagdaang mga araw, na nariwa sa isip ko ang panahong nakaraan. Ako'y nagbubulay-bulay sa silid ko gabi-gabi. Ang diwa ko ay gising at tinatanong ang sarili. Ako baga, Panginooy, lubusang mong itatakwil. Di mo na ba ibabalik sa akin ang iyong pagtingin? Ang iyo bang pagmamahal sa amin ay nagwakas na? Hindi na ba maaaring sa pangako mo'y umaasa? Yaong kagandahang loob mo ba ay nakalimutan mo na? Dahilan sa iyong galit, ang awa mo'y wala na ba? Ganito ang aking sabi, ang sakit ng aking loob, para bagang mahina na't walang lakas ang aking Diyos. Kaya aking babalikang gunitain ang ginawa, ang maraming ginawa mong tunay na kahanga-hanga. Sa lahat ng ginawa mo, ako'y magbulay-bulay. Magbubulay-bulay ako sa diwa ko at isipan. Ang daan mo, Panginoon, ay tunay na daang banal, at wala ng ibang Diyos na sa iyo ay ipapantay. Ikaw ang Diyos na ang gaway tunay na kahanga-hanga. Iyang kadakilaan mo'y nahayag na sa nilikha. Dahilan sa iyong lakas, mga hirang mo'y natubos, ang lahat ng mga angka ni Jose at ni Jacob. Noong ikaw ay makita ng maraming mga tubig, pati yaong kalaliman ay natakot at nanginig. Magmula sa mga ulap, mga ulan ay bumuhos, at mula sa papawirin nanggaling ang mga kulog, na katulad ay palasong sumisibat sa palibot. Dagundong na gumugulong ang ingay na idinulot, ang guhit ng mga kidlat ay tanglaw sa sansinukob. Pati mundo ay nayanig na para bang natatakot. Ang landas mong dinaraan ay malawak na karagatan, ang daan mong tinatahak ay dagat na kalawakan. Ngunit walang makakakita ng bakas mong iniiwan. Ikaw, O Diyos, ang nanguna sa bayan mong parang kawan. Si Moises at si Aaron, yaong iyong naging kamay. Ika-78 kabanata, Awit tungkol sa kasaysayan ng Israel. Kayo ngayon ay makinig sa turo ko, mga anak. Inyong dinggit, ulinigin, salita kong binibigkas. Itong aking sasabihin ay bagay na talinhaga. Nangyari pa noong una, kaya ito'y mahiwaga. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam. Nagbuhat sa aming nuno na sa aming isinaysay. Sa sarili naming anak, ito'y hindi ililihim. Ito'y aming isasaysay sa sunod na lahi namin. Mga gawang tinutukoy ay lubhang kahanga-hanga, na si Yahweh ang gumanap, mga gawa niyang dakila. Mayroon siyang patotoo na kay Jacob itinatag. Mayroon siyang kautosang sa Israel iniatas. Ang utos sa ating nuno dapat nilang ipatupad. Ituturong lagi ito sa kanilang mga anak. Sa lahat ng lahi nila ito'y dapat na iaral. At ang angkang susunod pa ay marapat na turuan. Sa ganito, masusunod nilang lagi yaong utos. Ang matatag na pag-asay ilalagak nila sa Diyos. At ang dakila niyang gaway, hindi nila malilimot. Sa kanilang mga nuno, hindi dapat na pumaris, na matigas ang damdaming sa Diyos ay naghimagsik.
isang lahing di marunong magtiwala at magtiis. Ang pag-asa ay marupok at kulang ang pananalig. Tulad ng Efraimita, mga pana ang sandata. Sa panahon ng labanay, nagsitakas pa rin sila. Ang tipan sa Panginooy, hindi nila sinusunod. Hindi sila lumalakad ng ayon sa mga utos. Nakalimutan na nila ang lahat ng kabutihan, mga gawa ng ating Diyos na kanilang hinangaan. Ang lahat ng gawang ito noong unay nasaksihan, ang nangyari sa Ehipto sa lupain nitong Zuwan. Hinawi niya yaong dagat, doon sila pinaraan. Ang tubig sa magkabilay parang pader kung pagmasdan. Kapag araw, sa paglakad naging gabay nila'y ulap, at kung gabi naman, tanglaw ay apoy na maliwanag. May tubig na iniinom kahit sila nasa ilang. Sa batuhay, umagos na likas sa kalaliman. Mula roon sa batuhan, ang tubig ay umaagos. Daloy nito kung pagmasdan, katulad ay isang ilog. Ngunit sila'y patuloy rin sa kanilang kasalanan. Sinusuway nila ang Diyos habang sila'y nasa ilang. Sadya nilang sinusubok, ginagalit nila ang Diyos. Ang hinihingi ay pagkaing gustong-gusto nilang lubos. Kinalaban nila ang Diyos nang sabihin ang ganito: sa gitna ba nitong ilang, mabubusog niya tayo? Nang hampasin niya ang bato, o tubig ay bumukal. Dumaloy ang mga batis, tubig doon ay umapaw. Ngunit ito yaong tanong, tayo kaya'y mabibigyan ng tinapay na masarap at ng karning kailangan? Nang marinig ang ganito, si Yahweh na may nag-init. Sa hinirang niyang bansay, nag-apoy ang kanyang galit. Pagkat sila ay ayaw nang sa Diyos ay magtiwala. Sa pangakong pagliligtas ay ayaw nang maniwala. Gayunpaman, itong Diyos nag-utos sa kalangitan at ang mga pinto nito ay agad-agad na nabuksan. Bunga nito ang pagkain bumuhos na parang ulan, ang pagkain nilang mana na kanila'y ibinigay. Ang kaloob na pagkain ng mga anghel, hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Yaong ihip ng amihan ay siya rin ang nag-utos. Sa taglay na lakas niya'y dumating ang hanging timog. Ang pagkain nilang karne, masaganang dumarating, makapal na mga ibon na sindami ng buhangin. Sa gitna ng kampo nila ay doon na bumabagsak, sa palibot ng tolda ay doon nila kinakalap. Kinakain nila ito, nasisiyahan silang lahat. Binibigyan sila ng Diyos ng pagkaing hinahangad. Ngunit habang kinakain ang pagkaing idinulot at hindi pa tumitigil pagkat di pa nabubusog, pagkagalit sa nangyari, ipinakita ng Diyos. Sa kanilang kabataan, parusa niya'y ibinuhos. Ang mga malalakas at mga magagaling, buhay nila'y tinapos. Sa ganitong gawa ng Diyos, sunod-sunod na himala. Ganti nila ay paglabag, hindi pa rin naniwala. Kaya't yaong pasya ng Diyos, ang araw ay wakasan na. Bigla-biglang paratingin sa kanila ang parusa. Subalit noong sila ay lilipulin na ng Diyos, nagsisi ang karamihat sa kanya ay nagbalik loob. Noon nila nagunitang ang sanggalang nila'y ang Diyos. Ang kataas-taasang Diyos ay kanilang manunubos. Kaya't siya ay pinuri ng papuring hindi tapat. Pagkat iyaoy pakunwarit, balat kayong matatawag. Sa kanilang mga puso, naghahari kataksilan. Hindi sila naging tapat sa ginawa niyang tipan. Gayunpaman, palibhasa'y Diyos siyang mahabagin, ang masamang gawa nila'y kanyang pinatawad pa rin. Dahilan sa pag-ibig niya'y hindi sila wawasakin. Kung siya may nagagalit, ito'y kanyang pinipigil. Nagunita pa ni Yahweh, sila'y mga tao lamang, hanging di na nagbabalik matapos na makaraan. Madalas na nag-aalsa noong sila'y nasa ilang, ang ganitong gawa nila'y labis niyang dinaramdam. Lagi siyang sinusubok, hindi sila tumitigil. Ginagalit nilang lagi itong banal na Diyos ng Israel. Ang kapangyarihan niya'y ayaw nilang gunitain, gayong sila'y iniligtas sa kaaway nilang taksil. Ang ginawa nitong Diyos na lubos na hinangaan ay nangyari sa Ehipto, sa lupain nitong Zuwan. Yaong mga ilog dooy naging dugong umaagos, kaya walang makainom sa batis at mga ilog. Makapal na mga langaw at palaka ang dumating. Nataranta silang lahat, di malaman ang gagawin. Dumating ang maninira sa taniman ng halaman. Mga tanim ay kinain ng balang na di mabilang. Pati tanim na ubasay, winasak ng ulang yelo. Ano pat sa kalamigay namatay ang sikamoro. Nang ulanin na ng yelo, mga baka ay namatay. Sa talim ng mga kidlat, namatay ang mga kawan. Sa ganito ay nadama ang matinding puot ng Diyos, kaya sila ay winasak sa sama ng kanyang loob. Mga anghel ang gumanap ng parusang sunod-sunod. Ang matinding galit ng Diyos hindi niya pinigilan. Yaong naging wakas nila ay humantong sa kamatayan. Dahilan sa isang salot, buhay nila ay pumanaw.
Yaong lahat na panganay sa Ehipto ay pinatay. Ang panganay na lalaki sa Ehiptong lahi ni Ham. Tinipon ang kanyang hirang na animoy mga tupa. Inakay sa lupaing ilang sa kanyang pangunguna. Inakay nga at naligtas, kaya naman di natakot. Samantalang ang kanilang kaaway ay nangalunod. Inihatid sila ng Diyos sa lupain niyang banal, sa bundok na mismong siya ang kumuha sa kaaway. Itinaboy niyang lahat ang naroong namamayan. Pinaghati-hati niya ang lupaing naiwanan. Sa kanilang mga tolda, ang Israel ay nananahan. Ngunit sila'y naghimagsik sa kataas-taasang Diyos. Hindi nila iginalang ang kanyang mga utos. Katulad ng nuno nila, sila'y kusang tumalikod. Nagtaksil na wari panang lumipad ng walang taros. Nanimugho itong Diyos sa kanila ay nagalit. Nang makita ang dambana ng larawang iniukit. Sumama ang loob niya noong ito ay mamasid. Itinakwil ang Israel sa tindi ng kanyang galit. Kaya't kanyang iniwanan ang tahanang nasa Shilo. Yaong toldang tirahan niya sa gitna ng mga tao. Sa gisag ng kanyang lakas ang kaba ng kanyang tipan. Binayaan na mahulog at makuha ng kaaway. Nagalit sa kanyang bayat, ibinigay sa kaaway. Kaya naman ang marami sa kanila ay namatay. Kanilang mga binata ay nasawi sa labanan. Dalaga mang magaganday, wala nang mapangasawa. Pati mga pari nila sa patalim ay napuksa. Ang kanilang mga baloy ni ayaw nang magluksa. Parang tulog na gumising. Si Yahweh ay nagbangon, ang katawan ay masigla, tumayo ang Panginoon. Parang taong nagpainit sa alak na iniinom. Pinaurong ang kaaway, lahat niyang katunggali. Napahiya silang lahat, pawang galit na umuwi. Maging ang lahi ni Jose, sadya niyang itinakwil, at di niya pinagbigyan, pati lahi ni Efraim. Sa halip, pinili niya ang sambayanan ni Huda, at ang bundok naman ng Zion ang tirahang minahal niya. Doon niya itinayo yaong banal na sangtuaryo, katulad ng nasa langit na tahanan niyang dako. Lubos niyang pinatatag na tulad ng mundong ito, ang kinuhang pangunahi sa mahirap pa hinugot. Isang pastol ang napili, si David na kanyang lingkod. Ang alagang dati nito ay kawan ng mga hayop. Nang maghari sa Israel, nanguna sa bayan ng Diyos. Matuwid na namahala, na malakad na mahusay, lubos silang kinalinga sa tulong niya at patnubay. Ika-79 na kabanata. Panalangin upang iligtas ang buong bansa. O Diyos, pinasok ng hintil ang lupang pangako. Hayot iyong masdan, winasak ang lungsod, ang banal mong templo ay nilapastangan. Ang mga katawan ng mga lingkod mo ay ginawang pagkain ng mga ibon. Ang kanilang laman sa mga halimaw ay ipinalamon. Dugo ng bayan mo ay ibinubo nila sa buong palibot nitong Jerusalem. Katulad ay tubig, sa dami ng patay ay walang maglibing. Ang karatig bansang dooy nakasaksi, kami kinutya at nagtatawa sila. Lahat sa palibot ay humahalakhak sa gayong nakita. Iyong galit sa amin, O Yahweh, hanggang kailan ba kaya matatapos? Di na ba titigil ang pagkagalit mong sa amin tutupok? Doon mo ibaling ang matinding mong galit sa maraming bansang ayaw kang kilanlin. Mga kahariang ang banal mong ngalay ayaw na tawagin. Masdan ang ginawa nila sa bayan mo. Ang mga lingkod mo ay pinatay nila. Pati ang tahanan nila ay winasak. Walang itinira. Huwag mong parusahan kaming mga anak sa pagkakasala ng aming magulang. Ikaw ay mahabag sa mga lingkod mong pag-asay pumanaw. Mahabag ka sana, kami ay tulungan. Diyos na aming tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo, kaming nagkasalay patawaring ganap. At sa karangalan ng iyong pangalan, kami ay iligtas. Bakit magtatanong itong mga bansa ng katagang ito? Ang Diyos mo ay nasaan? Ipaghiganti mo ang mga lingkod mong kanilang pinatay. Ang pagpaparusay iyong ipakita sa iyong mga hirang. Iyong kahabagan ang mga bilanggong kanilang hinuli. Dinggin mo ang daing sa taglay mong lakas. Iligtas mo silang takdang papatayin. Iyong parusahan yaong mga bansang sa iyo. O Yahweh, lumapastangan. Parusahan sila ng 7 ibayo sa gawang pag-uyam. Kaya nga, O Yahweh, kaming iyong lingkod, parang mga tupa sa iyong pastulan, magpupuring lagit, magpapasalamat sa iyong pangalan. Ika-80 kabanata. Panalangin upang muling ibalik ang Israel. Pastol ng Israel, ikaw na nangunat umakay kay Jose na tulad sa kawan, ikiling sa amin ang iyong pandinig, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kirubin, kami ay tulungan. Ang iyong pag-ibig, iyong ipadama sa angka ni Ephraim, Manases at Benjamin. Sa taglay mong lakas, kami ay iligtas, sa hirap ay tubusin.
Ibalik mo kami, O Diyos, at ipadama mo ang iyong pagmamahal. Iligtas mo kami, at sa iyong sinag kami ay tanglawan. Yahweh, makapangyarihang Diyos, hanggang kailan ba patatagalin mo ang galit sa amin? Hanggang kailan pa diringgin mo kami sa aming dalangin? Masdan mo nga kami sa tuwi-tuwinay tinapay ng luha, yaong kinakain. Luha ng hinagpis ang inihanda mo na aming inumin. Ang mga bansa sa paligid, hinayaan mong kami ay kutyain. Iyong pinayagang pagtawanan kami ng kaaway namin. Ibalik mo kami, O Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tanglawan mo kamit sa kahabagan mo, kami ay iligtas. Mula sa Ehipto, ikaw ay naglabas ng puno ng ubas, saka itinanim sa lupang dayuhan, matapos ang tao rooy palayasin. Ngunit nilinis mo muna't pinagyaman ang piniling lugar na pagtataniman. Doon ay nag-ugat ang buong lupain, ay nalaganapan. Nagsanga ang puno, lumagong mabuti at ang kabundukay kanyang naliliman. Mga punong sedar, naliliman pati ng sangang malabay. Hanggang sa ibayong dagat, ang sangang malabay nito'y nakaabot. Pati mga ugat, humabang mabutit, umabot sa ilog. Bakit mo sinira? Sinira ang pader kung kaya napasok nitong dumaraan. Pinipitas tuloy ang bunga nitong tanim ng naturan. Mga baboy damong nagmula sa gubat, niluluray itong walang pakundangan. Kinakain ito ng lahat ng hayop na nasa parang. Ika'y manumbalik, O Diyos, na dakila. Pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin, at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyon na pinalago mo't iyong pinalakas. Ito ay sinunog pa nila ang nasabing puno matapos maputol. Sa galit mo't puot ay iyong harapin nang sila'y malipol. Ang mga lingkod mo ay iyong ingatan, yamang hinirang mo ay ipagsanggalang. Iyong palakasin bilang isang bansang makapangyarihan, at kung magkagayon, magbabalik kamit di na magtataksil sa iyo, kailanman. Kaming pasiglahit, aming pupurihin ang iyong pangalan. Ibalik mo kami, O Yahweh, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tanglawan mo kamit sa kahabagan mo, kami ay iligtas. Ika-81 kabanata. Awit sa araw ng kapistahan. Masiglang awitan ang tagapagligtas, itong Diyos ni Jacob, awitang may galak. Umawit sa saliw ng mga tamburin, kasabay ng tugtog ng lira at alpa. Hipan ang trompeta tuwing nagdiriwang. Kung buwan ay bagot na sa kabilugan, pagkat sa Israel ito'y isang utos, batas na ginawa ng Diyos ni Jacob. Sa mga hinirang, ang utos ito nang sila'y ilabas sa bansang Ehipto. Ganito ang wika ng aking narinig. Mabigat mong dalay, aking inaalis. Ikaw ay iibsan sa pasan mong labis. Iniligtas kita sa gitna ng hirap. Sinakluluhan ka nang ika'y tumawag. Tinugon din kita sa gitna ng kidlat at sinubok kita sa batis Meriba. Kapag nangungusap, ako'y inyong dinggin. Sana'y makinig ka, o bansang Israel. Ang Diyos ay huwag mong paglingkuran. Diyos ng ibang bansay di dapat yukuran. Ako ay si Yahweh. Ako ang Diyos mo. Ako ang tumubos sa iyo sa Ehipto. Pagkaing gustuhin, ibibigay ko sa iyo. Ngunit ang bayan ko ay hindi ako pansin. Di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking hinayaang ang sarili nilang gusto'y siyang sundan. Ang tangi kong hangad, sana ako'y sundin. Sundin ang utos ko ng bayang Israel. Ang kaaway nila'y aking lulupigin. Lahat ng kaaway agad lilipulin. Silang namumuhit sa aki, napupuot ay magsisiyuko sa laki ng takot. Ang parusa nila'y walang pagkatapos. Ngunit ang mabuting bunga nitong trigo, ang siyang sa inyo'y ipapakain ko. At ang gusto ninyong masarap na pulot, ang siyang sa inyo'y aking idudulot. Ika-82 kabanata. Diyos ang kataas-taasang hari. Ang Diyos ang namumuno ng pulong sa kalangitan. Sa pulong ng mga Diyos, ganito ang kapasyahan. Dapat ninyong itigil na paghatol na hindi tama. Tumigil na ng paghatol na panig sa masasama. Bigyan ninyong katarungan ang mahina at ulila, at huwag ninyong aapihin ang mahirap at may dusa. Ang marapat na tulungay ang mahina at mahirap. Sa kamay ng masasama, sila'y dapat na iligtas. Anong pagkamangmang ninyo, wala kayong nalalaman. Sa gitna ng kadilimay, doon kayo nananahan. Sa ibabaw ng daigdig ay wala ng katarungan. Ang sabi ko, kayo'y Diyos, anak ng kataas-taasan. Ngunit tulad nitong tao, lahat kayo'y mamamatay.
Katulad din ng prinsipe, papanaw ang inyong buhay. O Diyos, ikaw ay magbangon at daigdig pagharian. Ang lahat ng mga bansa ay hawak ng iyong kamay. Ika-83 kabanata. Panalangin upang matalo ang mga kalaban. Huwag kang manahimik, O Diyos. Huwag kang magpabaya, ikaw ay kumilos. Hayon ang kaaway nagsisipag-alsa at ang namumuhi, kinakalaban ka. Sila'y nagbabalak laban sa hinirang, laban sa lahat ng iyong iningatan. Ganito ang sabi, ating papawiin ang kanilang bansay, ating lilipulin, upang ang Israel malimutan na rin. Nagkakaisang lahat, sila ay nagplano, kanilang pasya ay lumaban sa iyo. Ang lahi ni Edom at ang Ismailita, Moab at Agarinos, lahat nagkaisa. Ang Gibal at Amon, gayon din ang Pasya, Amalik at Tiro at ang Filistia. Pati ang Assyria nakipagsabuatan sa lahi ni Lut, nakipagtulungan. Mga bansang ito'y iyong parusahan tulad ng parusang ginawa sa Midian. Kay Habet, sisirang nalupig sa laban nang sa ilog Kison, buhay winakasan. Pinatay lahat at ang hukboy nawasak. Sa Indor, ang bangkay nila ay nagkalat. Yaong mga bantog nilang punong kawal, kay Oreb at Zeeb, iparis ang buhay. Lupigin mong lahat ang pinuno nila, tulad ng sinapit ni Zibat, Zalmuna. Sila ang nagsabing, ang pastulan ng Diyos ay ating kamkamit, maging ating lubos. Ikalat mo silang parang alikabok, tulad ng dayami na tangay ng unos, tulad ng pagtupok ng apoy sa gubat, nang ang kaburulay kubkob na nangningas. Gayon mo habulin ng bagyong malakas, ito ang gawin mo't nang sila'y masindak. Mga taong yaon, sana'y hiyain mo upang matutong maglingkod sa iyo. Lupigin mo sila takuting lubusan, lubos mong hiyain hanggang sa mamatay. Sana ikaw, Yahweh, kanilang mabatid, ang tangit dakilang hari ng daigdig. Ika-84 na kabanata. Awit ng pananabik sa tahanan ng Diyos. Mahal ko ang iyong templo, o makapangyarihang Yahweh. Nasasabik ang lingkod mo na sa templo ay pumasok. Ang buok kong pagkatao'y umaawit na may lugod. Sa masayang pag-awit ko, pinupuri buhay na Diyos. Panginoon, sa templo mo, mga mayay napupugad, maging ibong layang-laya sa templo mo'y nagagalak. May inakay na kalinga sa tabi ng iyong altar. O Yahweh, hari namin at Diyos na walang hanggan, mapalad na masasabi silang dooy tumatahan at palaging umaawit, nagpupuring walang hanggan. Ang sa iyo umaasay, masasabing mapalad din. Silang mga naghahangad sa Zion ay makarating, habang sila'y naglalakbay sa tigang na kapatagan. Tuyong lupa'y binabaha sa maagap na pag-ulan. Habang sila'y lumalakad, lalo silang lumalakas. Batid nilang nazazayon ang Diyos nilang hinahanap. Dinggin mo ang dalangin ko, O Yahweh, makapangyarihang Diyos. O ikaw na Diyos ni Jacob, dinggin mo ang iyong lingkod. Basbasan mo, aming Diyos, itong hari naming mahal. Pagpalain mo po siya pagkat ikaw ang humirang. Kahit isang araw lamang, mas gusto ko sa templo mo, kaysa 1,000 araw na iba ang tahanan ko. Gusto ko pang maging bantay sa pinto ng iyong templo, kaysa ako'y tumira sa bahay ng mga palalo. Pagkat ang Panginoong Yahweh, pag-asa at sanggalang. Kami pinagpapala mo sa pag-ibig mo at dangal. Hindi siya nagkakait ng mabuting mga bagay. Sa sinumang ang gawain ay matuwid at marangal. O Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang magtiwala sa iyo ay masasabing mapalad. Ika-85 kabanata. Panalangin upang ibangong muli ang Israel. Ikaw po, O Yahweh, naging mapagbigay sa iyong lupain. Pinasagana mo't muling pinaunlad ang bansang Israel. Yaong kasamaan ng mga anak mo'y nilimot mong tunay. Pinatawad sila sa nagawa nilang mga kasalanan. Ang taglay mong puot sa ginawa nila'y iyo nang inalis. Tinalikdan mo na at iyong nilimot ang matinding galit. Panumbalikin mo kami, Diyos, ng aming kaligtasan. Ang pagkamuhi sa amin ay iyo nang wakasan. Ang pagkagalit mo at puot sa amin, wala bang hangganan? Di na ba lulubag? Di ba matatapos ang galit mong iyan? Ibangon mo kami. Sana'y ibalik mo ang nawalang lakas at kaming lingkod mo ay pupurihin ka, nataglay ang galak. Kaya ngayon, Yahweh, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Aking naririnig mga pahayag na kay Yahweh nagmula. Sinasabi niyang ang mga lingkod niya ay magiging payapa kung magsisisi at di na babalik sa gawang masama.
Ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Ang katapatan at pag-ibig ay magdadaop palad. Ang kapayapaan at ang katuwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupay, sadyang maghahari itong katapatan. Mula sa itaas, maghahari naman itong katarungan. Gagawing maunlad ng Diyos na si Yahweh itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupai bubungang mainam. Ang katarungay mauuna sa kanyang daraanan. Kanyang mga yapak magiging bakas na kanilang susundan. Ika-86 na kabanata. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Sa aking dalangin, ako'y iyong dinggin. Tugunin mo, Yahweh, ang aking pagdaing. Ako'y mahina na't wala nang tumingin. Pagkat tapat sa iyo, buhay ko'y iingatan. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan pagkat may tiwala sa iyo kailanman. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy, siyang tinatawagan. Panginoon, lingkod mo'y dulutan ng galak. Pagkat sa iyo, kaluluwa'y tumatawag. Mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo, Yahweh, ang aking dalangin. Tulungan mo na po ako'y iyong dinggin. Dumaraing ako kapag mayroong bagabag. Iyong tinutugon ang aking pagtawag. Sa sinumang Diyos wala kang kawangis. Sa iyong gawain walang makaparis. Ang lahat ng bansa na iyong nilalang, lalapit sa iyo at magbibigay galang. Sila'y magpupuri sa iyong pangalan, pagkat ikaw lamang ang Diyos na dakila. Na anumang gawin ay kahanga-hanga. Ang kalooban mo'y ituro sa akin, at tapat ang puso ko na ito'y susundin. Turuang maglingkod ng buong taimtim. O Panginoong Diyos, buong puso'y laan, pupurihin kita magpakailanman, at ihahayag ko iyong kadakilaan. O pagkadakila, pag-ibig mong wagas, dahil sa pag-ibig, ako'y iniligtas, at hinayaang masadlak sa daigdig ng mga patay. Mayroong mga taong ayaw kang kilanlin, taong mararahas na ang adhikain ay labanan ako't ang buhay ay kitilin. Ngunit, ikaw, Panginoon, tunay na mabait. Wagas ang pag-ibig, di madaling magalit. Lubhang mahabagit, banayad magalit. Pansinin mo ako, iyong kahabagan. Iligtas mo ako't bigyang kalakasan, pagkat ako'y lingkod mo rin, tulad ng aking nanay. Pagtulong sa aki iyong patunayan, upang mapahiya ang aking kaaway, kung makita nilang mayroong katibayan na ako'y inaliw mo at tinulungan. Ika-87 kabanata. Awit ng pagpaparangal sa Jerusalem. Sa bundok ng Zion, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, o lungsod ng Diyos. Kapag isinulat ko at ang mga bansay sa iyo ay sasama, aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babylonia. Ibibilang ko rin bansang Filistia, Tiro at Ethiopia. At tungkol sa Zion, sasabihin nila, ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya'y palalakasin at patatagin ng kataas-taasan. Si Yahweh ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong dooy, mamamayan. Sila ay aawit, sila ay sasayaw, at sila'y sabay-sabay na magsasabing, ang aking mga pagpapala, ang Zion ang bukal. Ika-88 kabanata. Panalangin ng paghingi ng tulong. Yahweh, aking Diyos, tanging ikaw lamang ang aking kaligtasan. Pagsapit ng gabi, dumudulog ako sa iyong harapan. Ako ay dinggin mo sa pagdalangin ko. Ako ay pakinggan. Sa aking pagdaing, ako ay tulungan. Ang kaluluwa ko ay nababahalat puspos ng problema. Dahilan sa hirap, pakiwari, buhay ko'y umiiksi na. Ibinilang ako niyong malapit nang sa hukay ilagak. Ang aking katulad ay mahina na ubos na ang lakas. Ang katulad ko pa ay ang iniwanan sa gitna ng patay. Animoy nasawi na nananahimik sa kanyang libingan. Tulad na rin ako nitong mga tao na iyong nilimot. Parang mga tao na sa iyong tulong ay hindi maabot. Dinala mo ako sa may kadilimang hukay na malalim, na tulad ng libingan na ubod ng dilim. Ikaw ay nagalit, at ang bigat nito'y sa akin nabuntun. Ang katulad ko'y tinabunan ng malaking alon. Mga kasama ko'y hinayaan mo na ako ay iwan. Hinayaan silang mamuhi sa akit ako'y katakutan. Kaya hindi ako makatakas ngayot pinto ay nasarhan.
Dahilan sa lungkot, ang aking paningi wari lumalamlam. Kaya naman, Yahweh, tumatawag ako sa iyo araw-araw. Sa pagdalangin ko ay taas ang kamay. Makakagawa ba ikaw, Panginoon, ng kababalaghan para purihin ka niyong mga patay? Ang pag-ibig mo ba doon sa libingay ipinapahayag o sa kaharian niyong mga patay ang iyong pagtatapat? Doon ba sa dilim ang dakilang gawa mo ba'y makikita? O iyong kabutihan sa mga lupaing tila nalimot na? Sa iyo, O Yahweh, ako'y nananangis at nananawagan. Sa tuwing umaga, ako'y tumatawag sa iyong harapan. Di mo ako pansin, Yahweh, aking Diyos, di ka kumikibo. Bakit ang mukha mo'y ikinukubli mo? Ika'y nagtago. Mula pagkabata, ako'y nagtiis na, halos ikamatay. Ang iyong parusay, siyang nagpahina sa aking katawan. Sa aking sarili, tindi ng galit mo'y aking nadarama. Ako ay mamamatay, kundi kahihinto ng pagpaparusa. Parang baha sila kung sumasalakay sa aking paligid. Sa buong maghapon, kinukubkob ako sa lahat ng panig. Iyong pinalayo, mga kaibigan, pati kapitbahay, ang tanging natira na aking kasama ay ang kadiliman. Ika-89 na kabanata. Panalangin sa panahong nagkakagulo ang bansa. Pag-ibig mo, Yahweh, na di nagmamaliw, ang sa tuwinay aking aawitin. Ang katapatan mo'y laging sasambitin. Ang iyong pag-ibig walang katapusan. Sintatag ng langit ang iyong katapatan. Sabi mo, O Yahweh, isang kasunduan ang iyong ginawa kay David. Mong hirang at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari. Ang kaharian mo ay mamamalagi. Nagpupuri silang nilikha sa langit, ang iyong ginaway, siyang binabanggit. Ang katapatan mo, Yahweh, ay inaawit. O Yahweh, makapangyarihan sa lahat, sinong kaparis mo doon sa itaas? Mga nilalang doon sa kalangitan, kay Yahweh ba sila ay maipapantay? Sa pagtitipon man ng lahat ng hinirang, may banal na takot sa iyo at paggalang. O Yahweh na makapangyarihang Diyos, O Yahweh, mayroon pa kayang katulad kang lubos. Sa kapangyarihan ay tunay na puspos. Kadakilaan mo'y sadyang lubos-lubos. Sumusunod sa iyo, dagat mang mabangis. Alon mang malaki, napapatahimik. Iyang dambuhalang kung tawagi, Rahab ay iyong dinurog sa taglay mong lakas. Lahat mong kaaway ay iyong winasak. Kapangyarihan mo'y ubod ng lakas. Sa iyo ang langit, sa iyo ang lupa, ang buong daigdig, ikaw ang may likha. Lahat ng narooy sa iyo nagmula. Timog at hilaga, ikaw ang naglagay. Bundok Hermot, Tabor, ay nag-aawitan. Nagpupuri sila sa iyong pangalan. Ang taglay mong lakas at kapangyarihan ay walang kaparis, di matatawaran. Ang kaharian mo ay makatarungan. Sa ligang matuwid ang pinagtayuan, wagas na pag-ibig at ang katapatan ang pamamahala mong ginagampanan. Mapalad ang taong sa iyo'y sumasamba, sa pagsamba nila'y inaawitan ka, at sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Sa buong maghapon, ika'y pinupuri, ang katarungan mo'y siyang sinasabi. Ang tagumpay namin ay iyong kaloob. Dahilan sa iyong kagandahang loob, sapagkat si Yahweh ang aming sanggalang. Ang aming hari ay siya ang humirang. Banal ng Israel, siya'y aming sandigan. Ang pangako ng Diyos kay David. Noon pa mang una sa mga lingkod mo, ika'y nagsalita. Sa pangitai, ipinakitay ito ang badya. Aking pinutungan ang isang dakila, na aking pinili sa gitna ng madla. Ang piniling lingkod na ito'y si David. Aking binuhusan ng banal na langis, kaya't palagi ko siyang gagabayan, at siya'y bibigyan ko ng kalakasan. Di siya malulupig ng kanyang kaaway. Ang mga masamay di magtatagumpay. Aking dudurugin sa kanyang harapan, silang namumuhi ng mga kaaway. Ang katapatan ko't pag-ibig na wagas ay iuukol ko't aking igagawad. At magtatagumpay siya, oras-oras. Mga kahari ay kanyang masasakop, dagat na malawak at malaking ilog. Ako'y tatawaging ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Gagawin ko siyang panganay at hari, pinakamataas sa lahat ng hari. Ang aking pangako sa kanya'y iiral at mananatili sa aming kasunduan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit yaong kaharian. Kung ang mga anak niya ay susuway at ang aking utos ay di igagalang, kung ang aking aral ay di papakinggan at ang kautos ay hindi iingatan, kung gayon,
Darana sila ng parusa dahil kasamaan ang ginawa nila. Sila'y hahampasin sa ginawang sala. Ngunit ang pangakot pag-ibig kay David ay di magbabago, hindi mapapatid. Ang tipan sa kanya'y di ko sisirain, ni isang pangako'y di ko babawiin. Sa aking kabanalan, ipinangako ko kay David ay hindi magsisinungaling. Lahit trono niya'y hindi magwawakas, hanggang mayroong araw tayong sumisikat. Katulad ng buwan na hindi lilipas, matatag na tanda doon sa itaas. Hinagpis sa pagkatalo ng hari. Subalit ngayon, siyang iyong hirang ay itinakwil mo at kinagalitan. Binawi mo pati yaong iyong tipan, ang kanyang korona ay iyong dinumhan. Ang tanggulan niya ay iyong winasak. Mga muog niya'y iyong ibinagsak. Lahat ng madaay nagsasamantala, ang aray-arian niya'y kinukuha bansa sa paligid, pawang nagtatawa. Iyong itinaas ang kanyang kaaway, tuwang-tuwa sila't pinagpagtagumpay. Ang sandata niya'y nawalan ng saysay, binigo mo siya sa kanyang paglaban. Yaong kanyang trono at ang setrong hawak, inalis sa kanya't iyong ibinagsak. Sa iyong ginaway, nagmukhang matanda, sa kanyang sinapit, siya'y napahiya. Panalangin upang iligtas ng Diyos. Hanggang kailan pa ba mukha'y itatago? Wala na bang wakas, tindi ng galit mo? Alam mo, O Yahweh, ang buhay ng tao ay maikli lamang sa balat ng mundo. Papanaw na lahat silang nilikha mo. Sino bang may buhay na hindi papanaw? Paano iiwas sa kanyang libingan tayong mga taong ngayoy nabubuhay? Nasaan ang alab ng dating pag-ibig at tapat na sumpang ginawa kay David? Nasaan, O Diyos, iyong ipabatid? Iyong nalalaman ang mga pasakit ng aba mong lingkod. Napawang tiniis ang mga pagkutya na kanyang sinapit sa kamay ng taong pawang malulupit. Ganito tinuya ng iyong kaaway ang piniling haring saan may inuyam. Si Yahweh ay ating purihin magpakailanman. Amen. Amen.